yung buhay sa piling ng Panginoon mas mainam kaysa buhay dito. Kasi yung buhay dito, puno ng problema, puno ng suliranin. Eh, kayo nga na mga ina, di ba? Pag-iisin nyo, ano naman kaya ang rutuin ko mamaya? Ano kaya ang rutuin ko na pananghalian ng dadatnan ng aking mga anak galing sa Isbilan at galing din sa trabaho ang aking sawa? Kaya, purong problema nyo. Kaya, ang daming problema. Gaya ngayon, yan mo sa Galadjuel. Galadjuel, yan. Kasi narinig ko kanina si Sister Mili, ang sabi niya, problema daw yata niya, si Jumel, na doon sa mahabang lamesa nila. Alam niyo, ang problema, hindi pinag-problema yan. Hayaan mo yan na pag-problema sa sabihin niya. Kasi kung problemahin mo yan, sasakit lang ng ulo. Hayaan mo, dahil ang Diyos gagawa at gagawa ng paraan para malutas yung problema na yan. Kaya huwag kayo masyadong, huwag niyong masyadong dibdibig ang inyong problema. Amen ba? Kundi ang isipin niyo ay kung halimbawa kunin ng Panginoon yung buhay niyo ngayon, makakasigurado kahit ngayon mismo kunin ng Panginoon yung buhay niyo, hindi kayo malatakot, kundi haharapin niyo ang kamatayan na may ngiti sa inyong mga labi dahil alam niyo na kayo na ay magpapahinga sa buhay na to. Pero doon sa mga taong walang katiyakan ng kaligtasan, yung mga taong takot na mamatay dahil hindi po ang kamatayan ang panahon ng pagpapahinga. Na gaya po ng sinasabi, lalo na sa sementeryo, doon ang sinasabi, nakalagay doon, rest in peace. Pero, alam niyo mga kapatid, hindi rest in peace ang mamatay. Kung ikaw ay wala pa kay Kristo, kung hindi ka pa nakipag-isa kay Kristo, hindi rest in peace, kundi rest... Ano? Dahil na ka na mag-isip. Pero ang mga sigurado ka lang, hindi ka magpapahinga. Kundi haharapin mo sa pagdating ng Panginoon, doon sa Great White Throne Judgment, haharapin mo ang Panginoon. Nagisigaya ng sinasabi ng Biblia na harap tayo sa harapan ng Panginoon. Ang sabi nga doon sa Revelation 20:15 na malaki man o maliit, mayaman man o mahirap, lahat ay haharap sa Panginoon at hukumin ayon sa kanilang mga gawa. Ngayon, mga kapatid, totoo yun ang talagang mangyayari. Pero tayo o sa mga taong nakipag-isa na kay Kristo, wala nang takot na siya ay haharap. Dahil ang sabi ng Romans 8:1 na wala nang katulad sa mga mananampalataya kay Kristo. Dahil sa Kanya, tayo ay naging matuwid na sa harapan ng Diyos. Kaya alam nyo, talagang napakahalaga yung ating pananampalataya, yung ating relasyon sa Panginoong Hesukristo. Kaya nawa, pagyamanin natin, alagaan natin yung ating pananampalataya at nawa nating hayaan na mawala ito, manghina ito. Amen po ba? Kundi alagaan natin dahil kasi yun ang magiging basis natin, yun ang magiging rason na sa harapan ng Diyos, kahit harap tayo sa Kanya, tayo ay magiging matuwid na. Yung mga kasalanan natin na kahit gaano man karumihan, lahat yan ay mapatawad, yan ay napawalang sana na tayo dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo. So, sa harapan ng Diyos, lahat ng mananampalataya, sila na ay nawalang sala.
So, ibig sabihin, wala nang kahabulan na mangyayari sa kanila dahil sila na ay naabswilto dahil sa ginawa ni Kristo doon sa cross kay asawang mapatid. Huwag nating baliwalain yung ginawa ni Kristo sa cross, kundi pahalagaan natin. Kaya nawa, kung pinapahalagaan natin yung ginawa ni Kristo sa cross, tayo ay dapat nang huwag magpatuloy sa paggawa ng kasalanan, kundi ang gawin natin, Lord, tulungan mo ako na nawa ang kasalanan, magapi ko, matalo ko, Lord, ina-acknowledge ko sa iyo, marapan na ako ay mahina, marupo, pero naniniwala ako, Panginoon, na lahat ng bagay magagawa ko dahil sa iyo na magpapalakas sa akin. Kaya, Lord, kailangan nila. Kaya nawang maghari ka sa buhay ko. Amen po ba? Amen. So, yun po ang una na rason na ang isang mabuting tao ay hindi pupunta sa langit, kundi siya ay pupunta sa impyerno. Maliban na lang kung tinanggap niya na ipag-isa siya kay Kristo. Pangalawa, the book of life is what matters most. Okay, ang libro ng buhay, ito ang basehan, ito ang dito natin makikita kung ang isang tao ay mapupunta sa langit o mapupunta sa impyerno. Ngayon, dito sa Revelation chapter 20 verse 15, ay basahin niyo natin. Ang sabi dito, ang sinumang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat ng buhay ay tinapon sa lawan ng apoy. So, anong sabi? Ang lahat ng sinuman na hindi nakasulat ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay ay itinapon sa lawan ng apoy. So, ang tanong, mga batid, so marang ito, nakasulat na ba ang pangalan natin doon sa aklat ng buhay? Kayong makakasagot niya. Alam niyo ang inyong sarili. Kaya, hindi dahil ikaw ay mabuting tao, nakasulat na yung pangalan mo doon. Kundi nakasulat yung pangalan mo doon kung tinanggap mo si Kristo. Kasi ang sabi po ng John 14:6 na, ang sabi ni Kristo doon, I am the way, the truth, and the life. No man comes to the Father except by me. So, si Kristo ang tanging daan, ang tanging paraan para tayo mapunta sa langit, hindi po sa magitan ng ating mabubuting gawa. Amen po ba? Ngayon, ang sabi pa ng Acts 4:12, maliwanag doon na sinabi, walang ibang pangalan na ibinigay mula sa silong ng langit na maaring ikaligtas ng tao. So, wala nang iba pa, mga patid. Hindi rin po ang religion, hindi po ang mabuting gawa ang paraan para tayo ay makapasok doon sa kamayan ng Diyos, kundi kung tinanggap lang natin si Kristo, kung naniwala tayo na siya ang tanging paraan para yung ating kasalanan, kahit gaano man karumi ito sa paningin ng Diyos, ito ay malilinis, ito ay magiging busilak na kapukian na gaya ng sinasabi ng Isaiah 1:18, na gaano man daw karumi ang ating kasalanan gaya kasing pula pa ng iskarnisi, ito ay magiging busilak ng kapukian kapag tinanggap natin si Kristo. Gaya na ng sinabi po ng binasa natin kanina, doon sa 2 Corinthians 5:21, na dahil sa ating pagiging pag-isa kay Kristo, tayo ay magiging matuwid sa harapan ng Diyos. So, ngayon, sino ka na sa harapan ng Diyos? Kung ikaw ay tunay na mananampalataya, kung ikaw ay tunay na tumanggap kay Kristo,
ano ka na rod ngayon sa harapan ng Diyos. Ikaw ay isang nakasalanan, pero pinatawad, nilinis, naging matuwid na ngayon sa harapan ng Diyos dahil sa ginawa ni Kristo, hindi dahil sa ginawa natin. Amen po ba? So, ulitin ko ha, hindi po dahil sa anumang ginawa natin, hindi dahil tayo ay panasimba, kundi nagsisimba tayo at nag-i-enjoy na magsimba dahil tayo ay inatawad na at tayo ay tiyak na mayroong buhay dahil kay Kristo. Amen po ba? Kaya sana patuloy natin enjoyin yung lingkod sa Kanya. Amen po ba? Lalo na kayo na kabataan. At sana huwag niyong sabihin na napapagod na kayo o nakasawa. Dahil hindi po nakasawa maglingkod sa Diyos. Hindi, ang maglingkod sa Kanya ay isang pagkakataon. Ang maglingkod sa Kanya ay isang napakagandang pagkakataon na paglilingkuran siya kasi paglilingkuran natin siya, iibigin natin siya dahil siya ang unang nagmahal sa atin. Hindi dahil sa tayo ang unang nagmahal sa Kanya gaya po ng sinasabi ng 1 John chapter 4 na inibig natin ang Diyos, hindi dahil tayo ang unang umibig sa Kanya, kundi siya ang umibig sa atin na gaya po ng sinasabi ng Romans 5:8 na ang Diyos ipinakita niya ang pag-ibig niya, ang pagmamahal niya sa atin nung tayo'y makasalanan pa. Si Kristo ay namatay noong tayo ay makasalanan pa. So, sa likuran kay Islam, nawa, hanggang po natin naiiyak sa salita ng Panginoon, nawa, maunawaan natin ang ating kaligtasan. Nawa, maunawaan natin kung ano na ngayon ang kalagayan natin sa harapan ng Diyos. Alam nyo, ayaw ng Diablo na mapakinggan natin ito. Gusto niya, iba, mabaling isa, iba ang ating intention para hindi natin maunawaan ito, yung ginawa ni Kristo. Pero nawa, mga kapatid, sa umaga ito, maunawaan natin kasi hindi natin magagawa na paglilingkuran ng maayos ang Diyos. Hindi natin magagawa na pasalamatan ng buong puso ang Panginoon kung hindi natin alam, kung hindi natin naiintindihan yung ginawa niya para sa atin. Na ang ginawa po ni Kristo, hindi po ito basta-basta. Kundi, talagang minahal niya tayo. At dahil sa ginawa niya noon, tayo ay makakasigurado na maliligtas, tayo makakasigurado na papasok sa langit. Amen po ba? Kaya sana, maunawaan natin na tayo yung po yung pangalan natin nakasulat sa aklat ng buhay dahil sa pananalig namin kay Kristo. Amen po ba? Ngayon, doon sa Revelation,